Puntahan nyo lang saglit. Saan daw bahay niya lang? Doon kina, Michelle. Kay Ate Michelle. And so are you. Right, left hand. Ayan, maghahanap po kami ng mga bata ngayon, natuturuan namin. Saan kaya namin sila makikita? Nasaan sila, Hana? Where are the kids? I don't know. Oh, we don't know. Let's find them. Dito yata yan. Ah, dito. May dog. Ah, ito na si Ishang. Ishang. Tara na sa plaza, may palaro at may papakain tayo ng pampahaba ng buhay. Wow. Oh, hi ka. Mga best friend na. Nandun sila ko, nandun sila. Sila Prince. Tara, hanapin natin. Bilis. Let's find them. Let's go. Ayun. Computer lang to. Nanagan mo. Dimitri. Dimitri. Gopings. Sika, nanagan mo. Si Lisa. Ano ka na? Pag meron kayong kulay sa damit nyo, sa sinelas nyo, makakalagpas kayo. Pero pag wala kayong kulay, kailangan nyo lumagpas ng haharangin. Kapag nataya, out na. Okay, kulay violet. Sino may violet? Ano ko na yung violet nyo? Naunahan ka. Oh, naglingan. Wala. Yan! Hanggat hindi na bubuo. Galing. Munting palakang sa may sapa, palagi masaya. Walang ngipin, walang mundo, ngunit maligaya. Oh, gak, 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 oh, gak, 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 oh, halika. Oh, Pastor! Oh, gak, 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 oh, gak, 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 oh, halika. Pastor! Ano ba? Ano ba yan? Okay na. Alam niyo ba yung mga nangyayari sa panahon natin ngayon? Di ba? Di ba? Daming namamatay. Ano pa? Bagyo ng sobrang lakas. Oh, ang daming nalulung. Ang daming nagkakasakit. Maraming natatabunan ng bahay. O ano pa? Alam niyo ba na? O baha. Di ba? O ano pa? May gera. Di ba? May lindol. Ano pa? May landslide. May bagyo. Lindol. Ano pa? Maraming pinapatay. So alam niyo ba, na yung mga nangyayari na yan ay palatandaan na malapit na dumating. Ha? Ibig sabihin, magugunaw na itong mundo natin. Ulitin ko ulit ha. Ibig sabihin, pag dumating si Jesus, lahat ng mga tao, matanda hanggang mga bata, kahit maliit, ay mamamatay. Pero, merong matitirang mabubuhay.
at hindi papatayin ng Panginoong Diyos. Kasi gusto namin maging mabait kayo. Gusto namin, kaya kami nagtuturo kasi gusto namin makasunod din kayo sa kalooban ng